There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Hello, good afternoon. Diyos maray na hapon, tabi sa Indogabos mga tugang. And welcome na naman po sa programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan na daw ning Martes, pecha 13 kang bulan ning Agosto 2024. Buenas tardes amigos, amigas, compañeros y compañeras. Shawuhaw. Sana yaong kamo sa maray na kamugtakan ngunyan. Ano? And by the way, ini po sarong tape as live to si Father Butch. Wala po dyan sa Legazpi dahil kami po ay may vicarial meeting. Ano? At ito nga po mga tugang, yaong kami duman sa Huruan ta kami ang natukahan na magkaigwa ning selebrasyon duman, ano? Ngunya na petsa 13 kang bulan ng Agosto, ano? Sa novenaryo, ano? Sana mga tugang sa tuyang pakusugon ang sa tuyang debosyon sa tuyang mahal na ina, Our Lady of Salvation. Okay mga tugang, kaya dahil ko tabi matatanggap ang sa inyong mga messages o dahil ko mababasa kasi wala po ako sa mismong istasyon, ano, sapagkat ini-tape as live, ano. At ngunya na aldaw mga tugang, sa tuya naman pagnilay-nilayan, sabi nga paghurup-hurupan ang marhay na bareta. Yan mga ang permimpig tutukarta. Ano ang marhay na bareta? Hindi yung ano ang masamang bareta. Pangit naman tabi siguro, no? Pag urula itong masamang balita. Kasi pag masamang balita, nakakadismaya, nakakalungkot. Kaya dapat doon tayo palagi sa mabuti o magandang balita. Ano pa naman magandang balita ngunyan? Okay? Napakaganda po. Ngayong araw na ito ay sabi nga ika-19 na simana sa ordinaryong panahon sa tuyang mababasa ang Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 18, talata 1 hanggang 5, 10, 12 hanggang 14. Ano, basahon ta mga tugang parang at least igwa kita ning masasabing aram, ano, o ang istorya kaini. Nang mga sandaling iyon, lumapit kay Jesus ang mga alagad at nagtanong, "Sino po ang pinakadakila sa kaharian ng langit?" Tinawag ni Jesus ang isang bata, pinatayo sa harapan nila at sinabi, "Tandaan ninyo ito, kapag hindi kayo nagbago at tumulad sa mga bata, hindi kayo mabibilang sa mga pinaghaharian ng Diyos. Ang sinumang nagpapakababa na gaya ng batang ito ay siyang pinakadakila sa mga pinaghaharian ng Diyos. Ang sinumang tumanggap sa isang batang ganito dahil sa akin ay ako ang tinatanggap. Ingatan ninyo na huwag hamakin ang isa sa maliliit na ito. Sinasabi ko sa inyo, sa langit, ang kanilang mga anghel ay laging nasa harapan ng aking Ama. Ano sa akala ninyo ang gagawin ng isang taong may 100 tupa kung maligaw ang isa sa mga iyon? Hindi kaya niya iiwan ang 99 nangangailangan nangingain sa kaburulan upang hanapin ang naligaw? Sinasabi ko sa inyo, kapag nasumpungan niya ito, higit niyang ikinagagalak ang isang tao o isang ito, kaya 99 na hindi naligaw. Gayunnaman, hindi kalooban ng inyong amang nasa langit ang mapahamak ang isa sa maliliit na ito. Mga kaibigan, yan po ang magandang balita sa araw na ito ng Martes mula sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 18, talata 1 hanggang 5, 10, 20,
hanggang 24. Napakaganda, ano? Kasi ito po, masasabi natin dito na lahat po na lilikha ng Diyos ay mahalaga sa Kanya. Importante po kayo. Huwag mong sasabihin, ay, hindi ako importante. Importante po kayo. Importante ang lahat ng tao. At ayaw ng Diyos na mapahamak ang isa sa atin. Gusto ng Diyos na tayong lahat ay mabigyan ng kahalagahan sa buhay. Kaya hahanapin ka. Hahanapin ka. Kaya sabi nga dito hindi siya mapapagod sa kakahanap sa iyo sapagkat importante ka. So yung sinasabi nga nito na 99 na nangingingain sa kaburulan ay yan, iiwan niya yun upang hanapin ang isa sa naligaw. Kasi ang isa, mahalaga po yan. Sasabihin natin, hindi na mahalaga yan, isa lang yan. Para bang sinasabi na, alam mo, you can never have 1 peso without that the 1 centavo in the 99. Mahalaga po, importante. Kaya minsan, ang tao kasi ay isa lang naman. Alam mo, maganda po na tayo palagi ay magbigay halaga sa bawat isa. May kasabihan nga they may know the price of everything, but they do not know the value of that thing. Yan ang importante. It is not so much the price, but the value. Alam mo, ang ating simbahan ay misyonero. Kaya nga, yun nga, ang simbahan ay hindi lang, yung pari, hindi naghihintay lang sa simbahan. Kaya nga ang pari pupunta sa mga baryo-baryo, pupunta sa ibang mga lugar. Parang hanapin. Sabi nga, the lost, the last, and the least. Yun. Importante. Wag mo sasabihin, total, marami pa naman mga Katoliko tayo Alam mo, minsan narinig ko yun Nalungkot ako. Bakit? Kasi sabi nila, Father, alam mo, yung ilang mga Katoliko ay hindi na Katoliko. Sila ay umanib na sa ibang reliyon. May narinig ako pabayaan mo sila. Hayaan mo, marami pa naman tayong mga Katoliko. Alam mo, masama po yun. Hindi po tamang sagot yun. Hindi mo pinapahalagan? O din, kaya nga pala nawawala. Alam mo, marami na ngayon mga nawawala. Kasi nga, hindi natin inaalagaan. Importante po ito pangangalaga. Yan. Kaya sa ating simbahan, alagaan natin ang isa't isa. Huwag mo sasabihin, total marami pa naman tayo At yung mga nakukuha nila, yung mga gaanong walang alam, hindi po. Mali pong yan. Tandaan natin, itong ginawa ni Jesus. Una, itong sinasabi natin na tayo ay magpakumbaba. Napakaganda po itong sinabi sa unang talata, na hindi tayo makakapasok sa kaharian ng langit hanggat hindi tayo magpakumbaba. Hindi po sabihin natin ng kayabangan ang minsan nangyayari sa atin. Kaya sabi ni Jesus dito, sino po ba ang pinakadakila? Sabi ng mga alagad, sino ba ang pinakadakila sa kaharian ng langit? Ang ginawa ni Jesus, nagbigay siya ng example, at ang example niya, yung bata. Kasi, alam mo, sa mga Hudyo, yung bata ay walang kwenta. Pag walang kwenta, walang halaga. Yun, para bang, bata lang yan, anong walang kwenta? May kwenta yan. Kaya sabi, kahit bata yan, pakinggan mo. May masasabi rin yan, batang yan Kaya sabi ni Kristo tandaan ninyo ito. Pag hindi kayo nagbago, yan, napakahalaga po ito. Magbago tayo at tumulad sa mga bata. Hindi naman ibig sabihin dito maging childish tayo. Ang ibig sabihin, childlike. Yung, alam mo, kahit na nga tayo ay mga matanda na, may pinag-aralan na, pwede nandun pa rin yung tinatawag the child in us. Yan.
O, yung ugaling bata, yun, yung ugaling bata, unang-una makikita natin doon na sila ay mapakumbaba. Yan, nandun naman talaga yun eh. Bakit? Kasi they are dependent. They are dependent on their parents. Yan. So therefore, ganito po talaga yan. Hanggat hindi tayo maging dependent on God, hindi tayo makakapasok sa kaharian ng langit. Ay, ang problema kasi ng mga tao, gusto maging independent. One of the qualities of a child is to be dependent. Okay? Kaya tayo po maging dependent on God. Sabi nga, nakadepende tayo sa Diyos. Hindi tayo pwedeng mag-independent sa Diyos o maghiwalay sa Diyos. Anyway, babalik mo si Father Woods pagkatapos sa mga paalala. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan an sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. It's school time! Metro Rewards Club is happy to give another exclusive treat just in time for the school opening with our MRC Back to School treat from August 2 to 4 and August 16 to 18. Get 10% off on great selections at all department stores and hypermarkets. Just keep your MRC card handy every time you shop. It's your key to unlock all the privileges and avail of our MRC Back to School treat. See Poster Mechanics for more details. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 198467 series of 2024. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang. Pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Ang may tapang. Itaas ang bagay. Kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa. Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord.
Okay mga tugang, padagos po kita girari sa programang Marina Hapon with Father Butch Bombase OP ng University of Santo Tomas Legazpi. At sa tuyang nga ni mga tugang, pinag-uurulayan ang manunugod sa Marhay na Bareta kung yan aldaw na paano tayo mapapabilang sa kaharian ng langit o tayo mapapabilang sa pamilya ng Diyos. Ano? Kinakailangan tayo ay maging tulad ng bata. Yung tinatawag na sa English, childlike faith. Ano? Yung bata bagay, halimbawa, pag kinarga mo siya, iiyak yan pag hindi ka kilala. At the same time, kung halimbawa, pag kilala ka at iitsa mo siya, dahil naniniwala siya sa iyo na hindi mo siya pababayaan, matutuwa pa siya. Pero halimbawa yung bata na hindi naniniwala sa iyo, ay natatakot at iiyak yan. Ano? Yan. Pero pag halimbawa yung bata nakilala ka, makakapag-depend sa iyo yun. Depende sa iyo yun. Ano? Kaya maganda po yun eh. Ano? Kanina sinasabi ko, dependence on God. Okay? Actually, yan po ang first step toward spiritual growth. Ano tayo eh. Sabi nga sa English, acknowledging the fact of our absolute dependence on grace. Ano? Yan po ang first step toward spiritual growth. Tayo ay lalago sa ating pananampalataya kung tayo po ay nakadepende. Ano bang nakadepende? Kasi ibig sabihin, umaasa tayo eh sa Diyos eh. Ang iba kasi, hindi na ako aasa sa Diyos. Bakit? Mayaman naman ako eh. Matalino ako eh. May kaya naman ako. Bakit aasa pa ako sa Kanya? Yun ang problema. May mga taong ganun eh. Tandaan mo, paano ka naging tao? Naging tao ka ba sa sarili mo? Hindi. Unang-una, mula kang isinilang dito, you were already dependent on your parents. Ano? Di ba? Wala. You have to be, actually, nandun pa rin yun. Gusto kasi natin palaging independent, not dependent. You have to be always, sabi nga, umaasa, nakaasa, o nakasandal lagi sa Diyos. Yan naman talaga. Kasi minsan, may mga taong tinatawag natin self-important. They actually, mayabang yan eh. Kasi sinasabi pa ng Panginoon dito, hanggat hindi kayo magbago at tumulad sa bata, magpakumbaba. Kung tayo magmamayabang. Kasi yung self-important. At yung people who are self-important, mga tugan, cut themselves off from grace. Kasi nga, humihiwalay sila eh. Akala nila, sila lang dahil may kakayahan, may pera, may ganito, hindi na sila nakakilala sa Diyos. Yan ang problema mga tugang eh. Mga hindi kumikilala sa Diyos. Yan. Dapat tayo kumilala sa Diyos. Yan importante sa buhay eh. Ang nakikilala lang natin, sarili nating kakayahan. Hindi natin kinikilala na ang Diyos ay makapangyarihan. Kaya nga sa Ebanghelyo, sabi ng Panginoon, kumuha siya ng bata, maliit na bata, parang modelo para sa ating lahat. Na yung tinatawag na self-important, or sa BIP, yung yabang na yan, maalis. Tandaan natin, assuring us that our standards of importance are not God's. Hindi po makadiyos yun. Ano po yun eh, salungat sa Diyos po yun, yung magiging self-important. Kasi kayabangan eh. Kaya magpakumbaba. Kaya nga, kung tayo'y nakadepende o sabi ko, umaasa, kumikilala sa kapangyarihan ng Diyos, yun, nasa atin ang Diyos. Kaya magandang tanungin din natin ang ating mga sarili. In what ways are you aware of being dependent on God? May mga bagay talaga hindi natin naiintindihan sa buhay. Kaya we have to be dependent on God. O halimbawa, mamayang gabi, matutulog ka. O do you think magigising ka pa bukas? Kaya nga, tuwing tayo gumigising, ang gagawin natin talaga ay salamat sa Diyos. Ayun, pagbalagi, salamat sa Diyos. Every now and then,
na kumikilala tayo sa Diyos. Ibig sabihin, pag dependent on God ka, kumikilala ka sa Diyos. And at the same time, you're always grateful to God. Yan ang ibig sabihin ng taong dependent on God. Ano? But siyempre, we have to cooperate because kasi sabi, nakadepende ka na lang naman palagi sa Diyos. Bahala ng Diyos. Iba naman po, tabi, yung tinatawag na, bahala na ang Diyos dyan, bahala na ang Diyos. Pero may kasabihan, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. Kinakailangan talaga mag-cooperate tayo. Ano? Kilalanin natin ang kapangyarihan ng Diyos. Akala kasi natin may kapangyarihan tayo. Ang kinikilala na lang kasi natin yung kapangyarihan natin. Ano? Yung kakayahan natin. Natandaan natin, wala pang tao dito sa mundo ang nabuhay na hanggang ngayon buhay pa. Wala, lahat na tao namatay. Kasi hindi man siya makapangyarihan. Ano? Ang Diyos ang mas makapangyarihan. Pero sabi nga, binibigyan tayo ng Panginoong Hesus na gusto mong mabuhay, kumain ka ng kanyang laman. Yan naman. At ang sino mong kumain ng aking laman ay mabubuhay magpakailanman. Yan ang talaga napakahalaga. At sinasabi nga, do you believe that you have accomplished anything without God's help? May mga tao, ay hindi ko kailangan ng Diyos eh. Hindi ko kailangan ng Diyos. Matalino ako, mayaman ako, malusog ako. Wow! Ang yabang mo Minsan akala mo, gano'n lang nangyari. Ano? May mga taong hindi kumikilala sa Diyos eh. Ang kinikilala lang nila, ang ginto, ang salapi, ang katanyagan. May mga ganun eh. Marami na nakakalimot sa Diyos eh. Ano? Yan ang ibig sabihin, dapat dependent tayo sa Diyos. Yan ang mahalaga. Tulad ng bata, naging dependent talaga siya. Ano? Napakaganda po ito na pag nilay-nilayan natin na tayong lahat ay, sabi nga, maging makadiyos. Paano ba sabihin magiging makadiyos? Ang pagiging makadiyos, ibig sabihin, kumikilala ka sa Diyos. Ano? Napakaganda po ito eh. Ano? Kaya nga, sabi nga, isang katotohanan na gustong ipahayag sa atin ng ating Panginoong Jesucristo ay hanapin tayo ng Diyos kapag tayo ay nawawala na. Totoo yan eh. Kaya nga ako po pag nagpapakumpisal sa UST Legazpi Hospital at sinasabi ko, kailan po kayo huling nagkumpisa, sasabihin na, Father, matagal na, mabuti na lang, nandito kayo. At least, matatagpuan ninyo ang awa ng Diyos sa pamagitan ng pagkukumpisal. Ano? Kasi, hanahanap tayo ng Diyos eh. Oportunidad po ito. Hahanapin talaga tayo ng Diyos. Ano? Kapag tayo nawawala. Ano? So, lagi natin tandaan na dahil sa lubos ng pag-ibig ng Diyos, tatagpuin niya tayo. Kung nasaan man tayo ay matapos niya tayong matagpuan, hindi niya tayo iiwan. Napakaganda ito. Kung saan niya tayo nakita, ngunit dadali niya tayo pabalik sa kanyang piling. Yan talaga naman ang gusto ng Diyos eh. Ayaw niya tayong mawalay. Di ba pag mahal mo isang tao, hinahanap mo siya pag nawala. O tulad nga yan minsan eh, ang ibang tao hinahanap ang cellphone, pero ibang tao hindi na hinahanap yung kanyang kapatid, hindi hinahanap niya yung mga magulang. Mas mahalaga kasi ang bagay kaysa tao. Mali po yan. Ano? Kaya napakaganda itong paalala sa atin. Ano? Hahanapin tayo ng Diyos. Hinahanap tayo ng Diyos lagi. Hindi niya tayo pababayaan. Ano? Kaya isang ginagamit natin sa panahon ng binyag ay ang puting damit. Ano yung simbolo noon? Ito yung sinisimbolo ng kalinisan, ng dignidad, nang ibinigay sa atin ng panahon ng binyag. At ito panyaya sa atin na panatiliin natin yung kalinisan. Ito, isang realidad sa buhay na sabi nga, narurumihan dahil sa ating kasalanan. Kaya nga, yan, tandaan natin, lininisin tayo ng Diyos, upang makabalik tayo sa kanyang piling. Kaya huwag tayong mahiya,
Ano yung importante dito? Huwag kang mahiya. Maghanap at magpalinis sa Diyos. Dahil kahit paulit-ulit tayong narurumihan at nawawala, paulit-ulit din tayong hahanapin niya. Hindi po ang Diyos nagsasawa na hanapin ang taong nawawala dahil mahal tayo ng Diyos. Kaya napakaganda ito eh. Kaya magplano tayo ng panahon para magkumpisal, kung tayo nagkasala, sapagat doon natin natatagpuan ang kapatawaran ng Diyos. Anyway, sa pagbabalik mga kaibigan, aking ipaparinig sa inyo ang dulang May Isang Bayani at Banal. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang oras po tabing ngunyan, 30 minutes after 1 o'clock. Ang oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Radicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Tinang pakinggan ang dulang May Isang Bayani at Banal. Kabanata 39. Hatid sa inyo ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100th anniversary at ng himpilang ito, minsan may isang bayani. May salaing ti iglesia tayo, iisa lang ang ating simbahan. Apay nga umadayukin kanilanang mo, apay at talikodan tinagtaudan ti pamatam. Dito ka namulat, dito ka bininyagan, dito ka kinumpilan at ikinasal. Bakit ngayon ay ikaw ang sumisira sa ating simbahan? ¿Qué quieres que haga tu amada madre? Magagawa mo bang talikuran ng iyong ina? Matapang, Walang pagsuko buo ang loob, para sa Diyos at may isang banal. Tinawag mo ako at nakinig. Dinala mo ako rito at sumunod. Senyor, damak ko ang sakit ng iyong koronang tinik. Ang hapdi ng mga sugat sa iyong mga paa, kamay at tagiliran. Ang mapait na abdo, pero papasanin ko, inkluso lo pesado pus. Kakayanin ko. Huwag mo lang akong iiwan dahil ikaw lamang
Sapat na. May isang bayani. Naghihintay ang iyong inang simbahan. At may isang banal. Akumpanya mi. Samahan mo ako, Senyor. Samahan mo ako. Bayani. At banal. At ngayon, sa ating dula, kapatiran. Maraming padalang pagkain para sa inyo. Mga sako ng bigas, mga dilata, mantika, sardinas, hamon pati sabon. Ho! Mukhang sagana kayo ng pagkain doon. Nang magsilika sa mga may malalaking tindahan, iniwan sa kumbento ang mga di na nila madadala. Yung mga sako ng bigas galing sa mga negosyanteng inchik. At hindi lang yun, nakilala namin ang komandante ng mga Hapon, si Kapitan Joseph Ciuda. Mabait, edukado, katoliko. Galing sa kanya yung iba, bigay. Pagkakaunawaan. Ano ka nangyayari? Eh, bigla nagtayo ang lahat. Anong nangyayari? Bakit nagsisiyukuan sa atin? Kristo! Kristo ne! Arigato! Domo, arigato! Pag-ibig ang dahilan. Tama si Padre Juan. Ngayon, ang dati nating kinatatakutang mga kaaway, naging ating mga kaibigan. Eh, akala ko nga po, kung ano yung Kristong sinasabi nila, yun pala Kristiyano! Tunay na may pangako ang bukas. Subalit, laging may anino ang kahapon. Welcome home! Andito na ulit tayo sa Lardesabal. Ay, may tao. Ako na titingin. Ay! Lumilipas ang kahapon. Subalit ang mga alaala nitong ibinaon ay lalaging magbabalik. Sa apat na magkakapatid, sina Edelberto o Bitong at Madre Laura ang tunay na magkalapit. Dahil simula pa sa pagkabata ay sila na ang laging magkasama. Si Ate Laura ang takbuhan, si Ate Laura ang sumbungan, si Ate Laura ang ate na laging maaasahan. At alam lahat ni Ate Laura ang talino, lakas at kahinaan ng kanyang kapatid na si Bitong. Ang sanggol na si Jesus sa gitna ng digmaan. Ika-39 na kabanata sa ating dulang. May isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Madre Laura! Si Mamay Bitong po nandito! Ate Laura! May hermosa. Bitong, kumusta na? Maupo ka. Salamat. Nabalitaan ko na nakabalik na kayo rito sa Lardesabal. Ano yan? Bakit nasa Silyang de Gulong ka? Umulit ang mga sugat mo. Papagaling na ito. Naubusan lang ng gamot. Sa Maynila parang manggagaling. Huwag mo ako intindihin. Ikaw, kumusta ka na ba? Ate Laura, napakalupit ng digmaan. Oh. Marami sa aking mga manggagawa at saka mga tauhan pinatay ng mga hayop na Hapon. Alam mo, hanggang ngayon, takot pa rin sila. Ay kapag nakakakita ko ng sundalong Hapon, gusto ko silang patayin. Bitong. Yung mga anak na dalaga ng mga tauhan ko, dalawa sa kanilang ginahasa. Nang manlaman yung isa, binayoneta! Patay!
Abay, kung hindi ko naabutan, ay baka pati ang hipag mong si Normita na pahamak na. Mga hayop! At meron pa akong nabalitaan, pati yung sanggol, ay gusto pa nilang, hindi ko maintindihan sa mga tinamaan na mga galing na yan. Ano ka ba sasabihin ng kaibigan namin si Kapitan Ay, Shoda? makakapatay ka talaga ng kahaway. Ay, sukang-suko na ako kapag nakakakita akong mga sentry na yan. Abay, nakayuko ka na nga. Alay, gusto pang lumapat ang mga noo mo sa sapatos nila. Ha? Eh, minsan yung gumagawa sa akin sa bukid, alay, hindi lang nakasagot agad, sinampal. Ay, tinadya ka, nakadapa na, gusto pang ibayoneta. Eh, kung hindi ko sinigawan, baka itinuloy. Bitong. Nakakainit ng ulo. Hindi naman sila taga rito. Mga dayo lamang sila eh. Eh, pero parang sila ang may-ari nitong lipa. Eh, talagang nakakagigil. Ay, ikaw, kayo, wala bang binabastos ng mga kasamahan mo rin eh? Itong sila Arda, itong si Angge, itong si Ida. Wala naman. Mula sa mataas na kahoy, maayos kaming pinapadaan sa mga sentry. Yung iba, silang yumuyuko sa amin. Hindi kami. Maayos naman. Nagbibiro ka ka? Hindi ka maniniwala. Pero, Bitong, ang lahat ay dahil dito. Ano yan? Diyan sa palawit na cross sa kwintas mo? Oo, Bitong, dahil dito. Hindi ka maniniwala. Ilang beses na kami iniligtas nito. Hindi ito agimat o anting-anting, pero ito lamang ang aming kalasag. Ito lang. Lalo ka siguro hindi maniniwala kung sasabihin ko sa iyo na kaibigan na namin ang komandante ng mga Hapon dito sa Batangas. Ano? Si Kapitan Joseph Shoda. Ano? Alay, ulitin mo ang sinabi mo! Taas daw mga kilikili ninyo para masabon. O, yung mga singit-singit. Naku, ay yung mga tapos dyan. Puro banil. Para mapatayo na yung mga buhok. Tsaka mapulbuhan. O, ikaw kulot. Lakad na doon kay Ate Idan. Madali nga, papunis ka ng tolya. Oy, Angge, itong isang ito, butulan mo ng kuko. Ang hahaba, oh. Nako, oo nga. Ay, parang kuko ng agila. Ay, di ka ba pinuputulan ng kuko? Tao po. Magandang hapon. Ay, si Padre Juan, dumating na si Padre Juan. Hoy, magkaklase na tayo. Magandang hapon po, Padre Juan. Sandali lang po. Uy, bigasin mo dyan. Ang Sampaga. Ako'y nakakita puno ng sampaga, hitik sa bulaklak, malabay ang sanga, maputing busilak, ang katulad niya, laging halimuyak sa dakong umaga. Aking napamalas ang kanyang kahambing, ito ay katulad ng mahal na birhen, mayaman sa grasya at sakdal sa ningning, ligaya ng langit ng mga santo at anghel. Ang Sampaga. Magaling, Arda! Napakahusay! Yan po ang aking ginawang tula at salamat sa magaling at mahusay na magturo na si Padre Juan. Dahil matatalino rin kayo mga mag-aaral, madaling matuto. Bueno, sa susunod ay ang paggawa naman ng maikling kwento ang ituturo ko sa inyo. Dahil lahat kayo ay magaling nang gumawa ng tula. At hindi basta tula, ha? Kundi tula na may kaugnayan sa ating pananampalataya. Mahusay! Palakpakan!
O sige, tapos na ang klase ha. Maaari na kayong bumalik sa inyong mga gawain. Maraming salamat muli, Padre Juan. Kahit may gera, patuloy mo pa rin kaming tinuturuan. Hindi tayo dapat na tumigil. Hindi dapat na mahinto ang pag-aaral. Ang karunungan ay para doon sa laging nagtatanong, naghahanap, tumutuklas. Lagi ko yung tatandaan. Nawawala ang takot ng aking mga kasamahan sa lagim na dulot ng digmaan. Tama. Mabuti naman. Nadatnan ko na maraming batang pinapaliguan si Doray kanina, dun sa labahan. Ang bilin ko po ay kalapin ang mga batang lumalaboy sa daan. Pakainin, paliguan, linisin at turuan. Tsaka ibalik sa kanilang mga tahanan. Walang bata na dapat na maging biktima ng digmaan. Yung ibang wala nang babalik ang pamilya. Dito na muna sila. Kahanga-hanga ka, Madre Laura. Nakakatuwang marinig ang kanilang halakakan. Musika sa aking pandinig. Kapag nalinisan na, napaliguan, nabihisan at nalagyan ng pulbo, ay, para silang mga anghel. Napaka-inosente. Nakita ko nga yung iba at dinidisiplina ni na Edad at Arda. Kailangan. Pati pagdarasal para hindi sila lumaking mga haraga na walang modo at mal-edukado. Ilapit natin ang mga bata kay Jesus. Dapat pala ay tawagin ng asilo ang lugar mong ito. Asilo del Sagrado Corazon de Jesus. Kung ano ang plano ng Diyos. Dumating daw dito kanina si Mamay Bitong? Oo nga eh. Pero umalis din agad nang maikwento ko si Kapitan Syuda. Galit. Hindi maipinta ang mukha. Ay, ang kapatid ko. Anong lagay niya ngayon? Payat. Mahaba na ang buhok. Halatang may malaking problema. Huwag lang sana mag-cruise ang kanilang landas. Ipagdarasal ko si Mamay Bitong, Madre Laura. Ipagdarasal ko. Coffee here is good. But in Japan, we drink tea. Arigato. That is Tarragon, Captain Shoda. Fresh Tarragon tea from our garden. But it's good. Tastes like our green tea. So, you are Catholic? Hi, Catholic. And I have relatives, martyr. You know, martyrs? Yes, yes. They were killed in Japan because they believed in Christ. They were Christians. But when the shogun learned about the religion of my ancestors, they were punished. They were asked to recant Juchika o Fomo. They were made to step on the cross. But when they refused, they were given water treatment. Misusuri de Gosunji de Suka. You know water treatment? Padre Juan. Water treatment. Yung water hose, isusubo sa bibig hanggang mapuno ang tiyan. Tapos, ipapatong yung malapad na kahoy. Tsaka tatalunan yung tiyan. Kaya maglalabasan lahat ng tubig sa lahat ng butas mo sa katawan. Hi. And not only that. Then, my grandfather was telling me that my ancestors were hung.
sa kasadsuri ni Sareta, hanged upside down and lowered to the sulfur pit. They inhaled the poisonous gas and they died. Horrible death, Captain Shuda. Very, very horrible death. But they died without recanting their faith. They died embracing the cross, believing in Jesus Christ and the Blessed Mother. And so that is why when I saw the cathedral, I told my driver to stop. Me, Catholic. And there were 3 of you that afternoon, right? Yes. The Bishop and Monsignor Oviar. It was my first time to see church. I needed to pray inside. And so I asked if I can enter the church. And you mentioned before that there was a Filipino with your ancestors. Yes. Hi. My grandfather told me about this Filipino. But I do not recall his name. Sorry, I forgot. Also, martyr. Sino kaya yung Pilipino na yon? So, Captain Shuda, what's your plan for Christmas? Magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko, ay magbigayan. Magaling! Mahusay! Sino nagturo sa inyo, ha? Sino? Siyempre, ang aming Madre Laura. Aba, palakpakan natin ang ate Laura ko, may hermosa! Salamat, Pitong. Kunin mo yung regalo ko sa inyo sa ilalim ng Christmas tree. Kasama dyan yung para sa mga pamangkin ko. Ate Laura, isang basket ito. Ano kaya mga ere? Salamat. Sino nag-ayos dito sa ilalim ng Christmas tree? Si Madre Laura pa rin po, Mamay Bitong. Ang ganda. Ang ganda. Ang sanggol na si Jesus sa gitna ng digmaan. Ay, sana'y wala ng digmaan. Sana'y hindi totoo na may gera. Sana bukas, Pasko, nagmamahalan lahat ng mga tao. Sana. Pitong kapatid ko, halika nga rito. Naalala ko lang nung mga bata pa tayo. Ate Laura, noong buhay pa sila mama at papa. Parang ganito rin. May mga regalo sa ilalim ng Christmas tree. At ang Niño Jesus kasama si San Jose at Mahal na Birhen. At yung mga pastol at mga haring mago. Tapos lahat may regalo. Lahat ng tauhan natin noon, yung mga manggagawa, mga kasambahay, lahat may bubuksang regalo. At may pera pang iabot si Mama. Pero ikaw na ngayon ang gumawa natin, Laura. Ikaw na. Salamat, ate. Dapat nating ipagdiriwang ang Pasko. Napakahalagang araw upang ipakita natin ang ating pagmamahal sa isa't isa dito. Kapanganakan ni Jesus, prinsipe ng kapayapaan, anak ng Diyos, pag-ibig. Hero! Hindi. Merry Christmas! Sino yan? Alay, sino yung sundalong yan? Pitong? Si Captain Ha? Shuda! I am here! Hayop ka! I have given Hayop ka! Bakit ang ginawa?
Apoy ang galit. Susunugin, maglalagablab, hanggang tuluyang matupok ang pag-ibig. Puso umuunawa, nagbibigay, nagmamahal, hanggang sa tuluyang maapula ang naglalagablab na galit. Saan hahantong ang mga sandaling ito? Kaibigan, sundan ang pagpapatuloy ng ating dulang. May isang bayani. At may isang banal, bayani at banal. Mga nagsiganap. Nora Buencamino, John Urbano, Wendy Villacorta, Daniel Deopante, Rose Barin, Alex Agkawili, Didi Tanwakio, Edgar Nabalta, Veron Calaguas, Rona Aguilar, at mga madre ng Missionary Catechist of the Sacred Heart, Sister Leodilin, Sister Eugene, Sister Diva, Sister Cynthia, Sister Jane, at Postulant Jillian. Kasama ring nagsisiganap sila Joe, Tom at Jom Olorisissimo at Ces DC Guevara. at Miss Tanya Gomez bilang Madre Laura Mendoza. At Ginoong Jerry Magnaye bilang Obispo Alfredo Versosa. May pahintulot na musika mula sa Epic Hero Alex Productions. Karagdagang musika nina Noel Argosino, Ponching Larita, Roy Alcantara at Froilan Balimbang. Nagbigay ng buhay na tunog, Jerry Mucha. Recording at mixing engineer, Froilan Malimbang. Ito ay buhat pa rin sa pananaliksik, panulat at direksyon ni Bernard Factor Caniaveral. Ako po ang inyong lingkod, Sister Julie Micosa, MCSH. At Bernard Factor Caniaveral nagsasabing, may isang bayani. At may isang banal, bayani at banal. Ito ay sa produksyon ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100th anniversary sa pakikipagtulungan ng himpilang ito. Mabalos po, Sendo Gabos na naginanyog ang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Sana po kami nakapagdulot sa inyo ng inspirasyon, informasyon, asin bendisyon. No? At sa ngalan po ng ating technical, at the same time sa ating IT and production, maraming salamat po. Ano? At sana ngayong araw na ito natutunan natin mula sa Ebanghelyo na tayo ay maging dependent on God. Dapat tayo palaging umaasa, kumikilala sa kapangyarihan ng Diyos. At tandaan mo ito, pag nawawala ka, hahanapin ka ng Diyos. Sana matagpuan tayo ng Diyos. Wag na tayong mahihiya. Makipagtagpo na po tayo sa Diyos. Parang makamtan natin ang mabuting bagay at the same time tayo ay magkaroon ng magandang buhay. Napakaganda po 'yon. Anyway, ako ay nagpapasalamat sa lahat na nakikinig lagi sa programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase OP. God bless you. Bye-bye.